Dali lang. Ang brownout, gareklamo mga katawhan. No? Suno sa antiko, ha? Suno sa antiko, may pagkulang ka supply kang kuryente sa bilog nga probinsya o kon bilog nga isla kang Panay. Mura nga may power sharing. Ha? Ibran outon sa amo kanyang lugar, sa sunod nga lugar, no? Sa ibang nga lugar, gasiga. Ha? Dahil hindi kita kadya anad, no? Mapatay lang gani ang kuryente, bisan na 5 ka minutos. Dayon tapos sa Facebook. Saan mabalik banwa ang kuryente man? Na, amura banwa ang importante kang kuryente sa atin banwa nga pagpangabuhi. Nga daw hindi kita mabuhi kon dalam ang palibot. Mapatay lang ang kuryente, no? Ikagurati kuryente. Dayon ta reklamo. Oh, brand out naman, ano naman dyan tiko. Amorang masami nga reklamo nga no? Si Odon daw hindi, takit mabuhi, kunurati kuryente. Kapin pa kung lobat ka. Ay, wara ko ka-charge. Basi sa rumaan pa dyan, mabalik kuryente. Rakar lang tinambali ba? Ay, buisit nga tiko. Ay, din pa namin. Karoon nga paragwaan sa television. Dito, pat na nga ang tiko dyan mag-brownout man. Amora banwa ka importante ka kuryentes ka buwita. Mga kabiyanan. Iba gani ka panakaw lamang kuryente para may kuryente lang. Istoryahan ta dyan karon banwa. Ang pera ka may init nga balita sa kadyang matinoon. Ang bilog nga grupo kang PDP Laban, mga kabyanan, schedule git kadyang adlaw magapile kang anda certificate of candidacy. Sa kadyang adlaw, pizza size. Halin kandidato sa babaw panaog sa mga municipal candidates nanda na kadyagi ng schedule synchronize ang PDP Laban anti-K chapter file sanda ka mga certificate of candidacy nanda, no? Sino ang ma-file? Istoryahan tara karon sa atin nga pangalagad sa piyak nga bahin. Gusto bulon, duraan ni Gobernador Rodora Cadyaw sa Tanas Antique ang patuman kang RT-PCR swab test sa gusto magsalud sa probinsya. Mga kabiyanan, halin kami sa Manila, halin ka sa ibang lugar, no? Bagay siguro na experience nanda dyan nga kabudlay tod nga kung nalin ka sa Manila, kapin pa eleksyon dyan nga, warik-warik kapag to sa Manila. Kisa ang naka-experience dyan una banwa, bagkantor na rin nga taho mo. Kundi ang mga provincial officials ta, nga kung halin sa Manila, wala na ng sanda gani, banwa, na nagpa-subject sa swab test kang quarantine, diretso lagaw. Di siguro, na-experience na ang kabudlay. Darwam lang bagay dyan mo. Na-experience na kabudlay, kataho, o kon basi abayar lang man dyan dayon man pagpahamot sa politika, ano ang ginang tuyo dyan ka dyan? Hay kon maglabot man na sa point nga, amo pa dyan grupo kadlaw, ang alinan naman magsaka ang COVID, mga kabyanan, mura ko on nga, unahan tang political tanga ambitions, kag advancement, rather than to secure Antique free from COVID. Na storyahan tabla ra karon kon kasugot kamo kon hindi mga pinalangga nga mga tagparamati, no? Ang quarantine group pwede pero
isubject sa RT-PCR, malaymot na karon kung may mga positive. Man mo banwa, kung may 5 na karon ka positive, nga hindi mo ma-detect, magsalad sa probinsya. Ha? Manan nyo naman kung ano ka-freertlad ang probinsya maglagaw-lagaw, o kung sumlad la sana baryo, makabiyanan kang manong balay, kung diin magto, kag agtunan tanang ka ibang tao sa nabalay, it will create a big problem, mga kabiyanan. No? Kag amateur only of 1 week, sos ang matabo, amo jay, base magtumbuok naman kaso ka COVID, kung ibulan mura lagi. Kay mintras tanto may positive pa nga bilin sa palibot, hindi ikaw magkampante, no? Tuod man, ano gid ko ni PCR test ang daw? PCR test nyo, giyapon. Kag tapos, i-pray mo lang tanang tao ang bayad, di pagbabayadan ang nagpabayad nyo mo. Isolder kang provincial government. Di blang ako ay ang purpose niya ibawal ang RT-PCR test. Why? Bangad nga kuno, manan nyo man, may bayad. Ha? Tikon, ura ranan, tilipay ang tao na tangdan, hindi tar mag-RT-PCR test, di tar magbayad. Ang aton, sugot aton, nga sige gyapon kung ako biya ka opinion, sige gyapon ang RT-PCR test. Why? Sulihan ta na karon. Pero kung gusto nyo lang magbulig sa tao, na hindi sa naman isdan, isolder kang gobyerno ang pagpatest. Or either kung ang gobyerno naman nga kandak, hindi pagpabaydan, di ba? Ano yung agto kasi mga hospital, ginapabayad mga kagyapon? Oh, hayang turok tanga andot nga kung untatan mo dya, para lang magpahamot-hamot na bistaho. Ano abi, karon ko lang sa katao, to nga ura mo gin subject sa RT-PCR test, kung diin naghalin to nga lugar. Ha? Positive. Lumagaw lang karon sa balay na noy. Lumagaw lang karon sa baryo na. Hay, may 30 lang katao sang adlaw, may malatnan nga COVID. Ang point lang nga ura, patnagid mapuas gid ang COVID problem sa aton. Probinsya kag sa bilog ng Pilipinas, andot hindi mo pag ipasubject ko sa RT-PCR test ang tao magkasunod sa probinsya. Wala may nakita ta nga sa ibang lugar, amor dyang nimo dahaw. Istoryahan ta karon sa aton banwa nga pangalagad. Daw mangin unpopular dyan banwa nga klase ka desisyon. Ha? Oh, sa piyak na bahin. Daw, ang mga nag-file kang kandidatura da sa pagka-presidente 26, sa pagka-vice 8, sa mga senators 45, kag sa party list 74. Do gamay how? Diyan naman kita karaka materak sa katapusan ng minadlaw noy. Di nagusa. Bisan sa politiko gali mga kabiyanan, bisan sa filing ginahulat gali ang rapid sa deadline ge. Si President Duterte ginbawal ang cabinet officials. Sa Senate formally proved angat sa 8 billion overpriced nga medical supplies. Ang order ginpagwa kahapon, firmado ni Executive Secretary Medialdia, makabilan, ang reason, apektado ang mga cabinet officials sa anda obra bangod sa investigasyon kang Senado. Kung mag-imbestigar ang Senado kag hindi, kag kung may violation, ang pamangkot diyan dapat masabat. No? Even without the investigation, can we still have an option that this concern and these violations, alleged violations, madara ba lamang kabiyanan? It will lead balagyapon sa pwede balagyapon
mapasakaan kaso in incompetent court. Competent court nga amo nag-interpret kang layi kung sino ang dapat manabat sa mga transaksyon sa gobyerno. Sometimes may mga opinion ragya kadya nga daw limbawa nablay sa korte tanag na ganahimo sa korte tanag kung may ginakusar ka sa asang kakaso, ginakusaran ko sa kakaso, may dyan tawag nga full-blown investigation kag hearing. Nga tanan-tanan dyan ginahistoryahan. Sa hearing mo pati di batihay. Ti dapat sa korte dyan nakakatabo, paili anay kakaso, kag not in Senate. After all, matapos ang hearing na cover kang media, waay man ang Senate, mga kabiyanan, at ginahimo. Just kuno for political advancement kang nagapapugi kuno sa Senado. This is the very vital question that needs to be answered. Can we still have an option that this concern will be bring in a proper competent or in incompetent court, in a competent court, without passing the Senate investigation? Can we file a legal action in a competent court without the investigation of the Senate? If we feel that there are violations and there are persons to be held liable. Amo yung pamangkot karon nga dapat masabat. Alas 8:27. Tablet partner, may ideya ka ba sa oxidants? Ang oxidants partner, mga reactive molecules sila nga nahimo sa sulod sang lawas kag sa environment nga nagadulot reaksyon sa cellular molecules pareho sang protein, DNA kag lipids. Diri man dayon partner nagakinahanglan ang lawas ta sang antioxidants nga amo ang nagapangapin sa aton kontra sa mga oxidants nga maghimo sang oxidative stress. Vitro tablet partner, ang mga factors nga nagakontribute sa oxidative stress kag sobra nga free radical production amo ang hindi balancing nga diet. Labi na kung magpinagusto ka lang dada. Isa pa gid ang lifestyle kag dugangan pa sang hatlo kayab ko. Sus, nagaiga-iga ka na dayon mo. Vitron tablet. Amo gani partner nga dapat magtumargid sang Vitron tablet kay amo ini ang nagaakto nga antioxidants. Ago niya ma-regulate ang mga oxidative processes sa aton lawas. Vitron tablet. Aprobado sang Food and Drug Administration. Mabakal sa mga butika. Life Extension, Vitamin D3. Ngayon, ating pakinggan si Coronel of Davao City. Anthony, may ano lang ako, stage 4 breast cancer. Nag-take ako ng life extension vitamin D3. Yung last week test ko natituskan, naging okay na din yung sakit ko. Wala na yung bukod sa liver, sa lungs, at sa spine ko. Maganda talaga yung life extension vitamin D3. Mga kasapatan, kasayod bala ka mo nga may yara na nga suplemento para mapadasig ang pagtambok ng pagbukat malayo sa mga masakit ang inyong kasapatan. Yari na ang eksperto pag-abot sa suplemento. King's VitaPlus Animal Feed Supplement. Mayara siya ng multivitamins, minerals, amino acids para madasig ang pagtambok kag malusog ganado sa pagkaon ng inyong kasapatan. Gani mapapawaw ka na lang. Madasig ang pag-asenso kung King's VitaPlus Animal Feed Supplement ang gamiton mo. Ang King's VitaPlus
mabakal sa mga masunod na poultry supply, Dija sa Banuakang Kulasi, HS Poultry Supply, Alexa Poultry Supply, Megan Poultry Supply, Hillary's Poultry Supply, Alulud Poultry Supply, Jack and Jane Poultry Supply, at sa iba pa ng mga poultry supplies, Dija sa probinsya kang Antique. Gaimaw ang Gonzales store or grocery yan sa may barangay Lamputang. Ang baligya da dyan no'y perte ka barato no'y kung kisa kung ikumparar mo sa Chindas Banwa, barato pa kisa iba dyan mo mga items, mga grocery items, kapin panganda nga mga drinks dyan, soft drinks, mga alak, ha? O sa soft drinks kag iba nga mga irimnan, wholesaler kan nga retail mas da. Kag sa mga iba nga mga wines nanda, mga alak bla, mga whiskey. Undi sa bra, dagsin pang diferensya kung parar agto kamo sa ginatangkilik nyo nga mga aircon, nga mga berligaan mo. Basta alak lang. Ha? Mga kabyanan, may mga frozen foods man, may ice cream, may mga tangke mas da dyan, LPG products. Pirti ka barato dyan oy. So tagalipata, lampotang, karidad, ha? Bitadten, pwede biyang kahapit. Bagakay, mga northern barangays. Tistingin nyo bla dyan na ang Gonzales store sa barangay Lampotang sa unahan na raka Ilas Bike Shop. Ha? Mga kabyanan. Kung magpa-arrange naman kamo kang mga bulak, agto kamo sa dirty hands ornamental ka floral arrangement. No? Shop. Diyan sa Tubang kang North Elementary School, diyan nga bulak na brato, no? Brato pa. Brato daw ang presyo, parehas kang presyo sa San Jose kang kalibuti. Magtupak mo karayo, to nga dyan lang man. Sa ano man nga okasyon, i-arrange nanda kung nagapakasal ka mo, kung ano nga arrangement na may okasyon ka mo sa balaya, na ginabalagyan ni Pib Balis Nomo. Ato bang kang North Elementary School, dyan na rin ha, sa Piak Kalsada. Gaimaw sa pagpalagantang Ilas Bike Shop, kabaligya tanang hardware items, construction materials, kompleto ka barato, sa barangay Lamputang, bawa nga, kan bisikleta to, gina-bike ko man, hura, gid ka, giguba, nami, gid man quality kang bisikleta na dyan, sa Ilas Bike Shop, no? Gaimaw man sa pagpalaganta ang Julius Paint Trading. Ang Julius Paint Trading, napahamtang sa Sintrosor. Tanan klase pinta dyan, mamabakal. Kag RL Cycle Parts, kon mga spare parts original kay inyong motor, dyan kamo bakal ang akin, badyang motor bla, ang spare parts original no, ginagamit na. Dyan kung yung bakal, kung di urar ka pawigit sa kalsada ka na motor, ka na pirmi ka pawigit, rin gairigot lang. Kag kung makidaan kita ng inyo nga mga gaba nga appliances sa Wisam repair shop ka mo, tanang appliances sa Alis TV, pagtos, washing machine. So unahan kang tsindahan, simenteryo dyan o, sa may yan tawag ra, sa Sintrosor. Dyan ka magto. Boss Roming, one time lang pa-shout out dyan sa atin kay friends Lumugdang, kay Boss Makoy, Sibulyen, Tutok, Tutak, di makutak, Tutok, di makutak, especially kay Mayor GGL. Sino si GGL? Mayor GGL. Si Mayor Joji Lumugdang. Family dyan. Watching from UAE, Abu Dhabi, from Junjun Lumugdang. Sige. Gapamati ko permi sa imo Facebook live. Sa UAE. Sige. Sa Piak Kabayan, kay Mama sa pagpanagata, si Migota Alan Alpas Aurelio sa Mel San Paul Internet Cafe. Kung magpaidik mo, agtok mo dyan sa Mel San Paul Internet Cafe. Ato bangkang Shiny Star. Alas 8:34 sa aton nga pangalagad mga kabyanan. Si SB Papa Mike Pilber Medina kang banwa kang Tibyao naga kuon gid palangga na kamo
kag tapos amo diyang isbi nga bisan may pandemya nagalibot, kag nagatao ka, bulig sa Tibiao Antique. Mabuhat pa diya kag sobra kara ng isbi no eh. Si isbi Papa Mike, no? Kag ang J. Carlo repair shop kag karwas. Sa kilid kang terminal ka series. Kung may mga gaba, mga sarakyan nyo, electrical man, under chassis repair, kung ano nga repair dyan, repair. No? Tanan nga repairon. Iyan ka mo sa J. Carlo repair shop and karwas. Kag kung bakit gwapa, kagura ka kanang no inyo sarakyan. Ipalimpyo, bla dyan, may karwas mas dyan. Pagwa na, wow, daw bag, sarakyan ko. Sa kilid lang kang series terminal, oras alas 8:35. Nag-file si Bongbong Marcos ron, kandidatura na president. No? Nag-file na. Si Ruben Padilla nag-file man, nagsumpak kita sa PDP Laban, mamadlagan si Ruben Padilla sa senador. Si Erwin Tulfo, no? May good morning speak no, halin sa Tibiao. Si Erwin Tulfo nag-file na, di ba? Papang istoryahan larang imo suportaran na. Hindi naman iguat ta kang hatan kandidasi. Ha? Mga kabiyanan, nag-file na sanda. Ha? Dayo ang mga nag-file pinakbilog sa pagka-presidente 26. Wow, ang iba to makabig blat ng nuisance noy. 26. Sa vice gamay lang 8. Sa senators gamay 48, 45 kag party list 74. Na? Amorang mga nag-file kang anda certificate of candidacy sa Comelec. Na? Madugangan naman sa rumaan. Ibantayan ta lang. Diya istoryahan tabla. Istoryahan tabla diyang proposal. Ura pa man diyang implement proposal pala dyan. No. Kontrakan mong intensyon, ura politika tang involved dya ha. No? Italakayan ta dya sa squarely stick to the issue, okay? It's all about decision sa kung paano ta itratuhon ang pagpatuman kay health protocol ta. Si gobernador plano nga buol daw i-lift na ang pagpasubject sa mga tao coming from other places nga magsulod sa Antique, no? Hindi rin pagpa-subject sa RT-PCR test. Tinauna lagi banwa nga imo pinsaran nga kunura RT-PCR test. Di tambadaan kon malipay ta o kung madugang kangawa ta. Malipay ta for monetary considerations. But for security kang health ta, ang terekanta daw lapsoy nga klase ka decision by. No? Kag kung gina-propose ta dya, what is the purpose? Aware kita kang health ta or kag security tas COVID or ang terek tala makabolig sa tao. Ito ko ng balon tagid man banwa kon ibutang i-lift ang RT-PCR test. Di directly makabulig kid man sa tao, no? Makabulig sa tao, no? Makabulig sa tao. Why? Paano makabulig sa tao? Bangod ang RT-PCR test kung magbuol ka, either diin mura banwable on, diin ka magpa-subject sa RT-PCR test, may bayad di
linibo, may 1.5, may mga, may bangin, may 2,000. No? So kung hindi rin nimo pagpa-subject ang mga makasulod sa antiki sa RT-PCR test, mostly mga antikinyos riya. So, for the reason only of monetary considerations, clap kita. Very good. Very good. Garing, ano ang sirkumstansya idulot kaya? Di kunura ti RT-PCR test, hindi mo gid mamanan ang tao masulod sa probinsya whether or not positive o kon negative. Di karon kun okay lang kung negative. Kung positive, abi karon. Kakaralba yan oy. Why? Kung si Juan de la Cruz salin bi karon sa Manila, positive. Positive ba? Wara naman nga positive ta na. Bangod nga pagsulod na, ora argin subject sa RT-PCR test kag swab test. What will happen? What will happen? Lumagaw tana karon sa sangka barangay. Miyat kun barangay lang lagawa na. Magto pa si bang barangay o kung mapabanwa. Ano nga problema itao na sa iba? May tao lang sa bilog sangka banwa nga nagpositive. Hay hindi mo ma-detect, ora mo mamane. Lumagaw lang. In a matter of 1 week, mark my word, sobras yen kataho mangin positive sa sangkabanwa. Kag kung may sobras yen ron, pagkasunod nga adlaw, marinapta pagidran. It will create a very, very, very big problem, ladies and gentlemen. Because only of what? Monetary considerations. Tira ka malipay yakon. Kung hindi mo na pagpasubject ang mga salud sa antike, sa RT-PCR test, tayo wala sa napaidan. Yes! Thank you for that. Garing may mga posibilidad na nagyapon nga masulbari Ano abi kung mapartiniser ka mo budget din sa provincial government? I-impose gyapon ng RT-PCR test. Kung amo man lang rag na turok nyo para makabulig ka mo sa mantikinyos. Amo lang man actually ang toyo ta buligan tikinyos para nga may kung ano toyo nyo. I-sacrifice mo timo ang ay nako sa kabuhay nga battle ta pigbato ta raker naga aguntor gya raker nga pulis dyan natakan na kata bantay sa kalye bantay sa kalsada para bantayan ang COVID nga actually hindi taman ganit dyan makita tapos sa muhon ta pa kadyaban wa proseso kagil protokol impunerta ano nga klase ya natunan kag pag abito ninyo be. Now may mga opsyon kung kita banwa maglantaw. Ang tuyom lang niya mga buligs tao ay kung ura ti RT-PCR test hindi ra banwa magbayad ng taho. Ura RT pagkabaydan. Ako nagakuon kung ako lang ako opinion abay kung magsugot ka mo kag conforme makumagnakan. Isige lang ang RT-PCR test for security natin. Kung gusto gid man kang gobyerno magbulig, tanda bayad ka nga. Ginabaydan kang tao nga RT-PCR test. Kamu bayad. O gari ngay kung magpagto ka RT-PCR test dyan sa, example, under sa provincial government, nga kula si district hospital, nga panukot man sanda. Kung pwede palang magbulig mo sa tao, hindi nyo pagsukta, di ba? Hay karon kung hindi nyo na pagpasubject karon sa RT-PCR test. Ano nga problema ay tao nyo? Tinuig na nagyabaka-baka kang tanan mga frontliners tapos gubuon nyo lang sa sangkaiglap lang. My goodness. Ako nakita kung sirkumstansya kung ano matabo. Kung i-left by example ni Gobernador ang RT-PCR test sa mga sulod sa antike, ay, trukon ta kundi uman magtimbuok ang kaso ka COVID. And what is the purpose of this?
Are we serious of our campaign to eradicate and to contain the problem of COVID in the province? By doing this? Mintras tanto, banwa nga wara pa matapos ang COVID, kag may mga positive pa, hindi taanay paglugatan ang basic nga health protocol, ipatuman ay. Ha? Di ba? Kung gusto nyo magbulig sa taong hindi mahalaan, ka mo bayad. Karako, kabudget, ka probinsya. Diin rin ito nagagto ang 60 milyones dito. Nga gina-appropriate ka una kasanggunyan panalawigan. Uragit kasanggunyan panalawigan member nagambal nagyakya. Diin rin nagagto ang 60 milyones nga gina-appropriate nyo nga para sa pandemic. Ura to gingamit. Ginrealign nyo to. Kundi inyo gingamit-gamit to. Ura ka pulos totoo na to mga antikinyos. Oh, example. May mauli alin sa Manila or diin ng Palawan o kung sa diin lugar. Ora, naguli Ora, gin RT-PCR test. Manaan lang bisa ay naglaga or tana. Ora, mamanimo nga hindi mamananay. Ora, na subject sa RT-PCR test. Positive gali ito. Ay sus. Sa sanggal adlaw ng alagaw no, 40 krako tao malatnan ha. The best way malamanaan ta kung ang tao may COVID kunalin sa ibang lugar is isubject murang na tao sa RT-PCR swab test. Wala makahimo ta presumption nga ang tanang kasulod dyan manaantangan ni katibaw. Ano naman ni nga kabuangan? Ha? Ti malipay ito ng tao ti libre mo. Ti diin ito nagkanta. Ang mapalipay ta tao. Dayawon ta nga itigin libre rin. Ura arat durog mo. Ura arat maydan. Kaysa magproblema naman ta magrako COVID santike. And please hindi tarugya pag unahan santike. Ang palpak nga patakaran. Actually ura banjag na himo kang iba nga mga lugar. Ano ni, pahamot-hamot naman. Sus! Miyat kung kamo lang kasaper, wait na inyo. Politiko kamo, gagamit kamo kwarta gobyerno. Pura mo gamit personal nyo. Tahot na kakaramatay, miyat kung matabangan nyo sa ospital, urang ni tsingkok mo bulig. Alas 8:48 sa atin ba nga pagpanglagad sa sabat sa likod ka mga isyo kag ang mga balita. This is not a political issue. Ha? Ang atin lang ginakomentaran tang inyo mga desisyon. Abiton iton inyo. No? Ga pakigbato pakita sa COVID lad. Wara pa nagsiro ang COVID sa Pilipinas kag sa Antique. Di nagalin ang ginatos nga COVID daw. Nga nagpositive sa Antique, di ba sa primero, sa ralang. Di sobra pa 200 daw. Ibang lugar may mga kaso pa, the same. May mga triple digit pa ang kaso da. Karon buluon ta ang pagpasubject kananda sa RT-PCR test. My goodness. Dobras lang agi na. Kung anta dyan lang atin, dir lang ta mag-checkpoint. Dir lang ta mag-isolate. Lagor lang mo ah. Mura lang jagwa naman. Ay, nako. Isa ang pagsurbar sa matutuon ng problema sa kayong lawas. Ginaintra ta pang pagpahamot ta sa politika. Ay, nako. Galingin, o loko kung magmuhamod yung mga desisyon nyo. Ngaymaw sa ating pagpangalagad, ang Grand Bakiro, kung gusto nyo mga kabyanan,
mag-agto sa Grand Bakiro na hamir itong lugar, oh. Kinpagwapo ron to ang Grand Bakiro, no eh. Ha? Diyan sa Barangay Kamansihan, Kulas Antique. Dodoyli Bakery, Dodoyli Pizza, Dodoyli Batso, restaurant. Kag kung mabakal ka mo ka mga materialis sa konstruksyon, lagyan kompleto. Diyan maligyaman tubig, kag tanan nga tamburong. No? Diyan unahan ka public market sa Banwa kang si Basti. Ginapragyahan dyan ni Christopher Barona, bata ni former mayor Bantog Barona, no? Na si SB January padpad sa si Basti, maga-serbisyo kang tampad, na? Basta tampad ng serbisyo, padpad. Oh, January padpad. Gaymaw, ang dyan si SB July di makutak, isa na nung oras, suguhon mo dyan si SB di makutak, areglado, kidya Banwa, basta po, suguhon pumuloyo, ura, kidya ka hindi. SB Mamit Pilar, alo sila, may pagulikid-kid sana mga constituents, sa Banwa man kang kula, silimag kang kababainhan. Si SB Boy Alarcon, gusto na may kasulayan ng pangginamita sa atin Banwa, nga probinsya, o kung Banwa kang kulasi. Si Mayor Jojo Lubugdag, akong kooperasyon gid, ang kinanglan agadasig natin malaputang kauswagan. Baw kumagkaan ka mo dyan, no, yo? Agto ka mo dyan sa may, no? Agto ka mo dyan sa may Papadoms. Namit mga pagkaan dyan. Ginapnagyan ni Wakoy Xavier, Josue Xavier, ang mabugat ng bata kag tinahuron. Yayo, galing. Please inform that CPNP Police General Guillermo Lorenzo Elizar will be in Iloilo today. But his visit to PRO 6 headquarters, Camp Delgado, Iloilo City is on October 7. He will be gracing the 120th Police Service Anniversary celebration, as GOHS. Further, you are invited on the said activity after the awarding. There will be a press conference at PRO Grandstand, 9:30 a.m. Ti ura tatanyag ya. Ura tatanyag dyan, no? Stay safe. Sige. Mga kabayanan, dyan si Police PNP Chief Elizar sa syudad kang Iloilo. Gaymaw noy ang GMAT Auto Repair Shop. Kung mga problema kang sarakyan nyo, banwang inyo problema gin. Ubrahan ni Matongon. Ang talyer ni Matongon, ragyan na sa unahan, no? Kabalay ni Tay Conrad maayo sa may Barangay Sentro Norte, no? Tomandak Marketing, kabligya dya ka tanan nga hardware, machineries kag generators. Tanan nga machineries kag generators. Kag ang may gisat man sa naka-satellite dyan, katakod sa naman, no? Gali, dyan, rako dyan, no? Matakod mananda. Ang Tony dyan, Mr. and Mrs. Lonivic Picasso. Ngay maos pagpalagata si Kapitan Victor Sorilia kang Sentro Norte, halungan tagi ng atin palibot, kag dapat magpanglimpyo ta, agad rayo ta sa masakit. Evergreen Herbal Capsule. Ang Evergreen Herbal Capsule, amo dyan gamitan ninyo, gid. Nami dyan kapsula, gataas inyo immune system, naganami resistensya nyo, ginanormalize ang function kinyo lawas. Ganami, banwa, ang function kang inyo lawas. Yang tanang nga sobra sa lawas, like toxic ria, nga mga toxic la, no? Ginapanaba, ginabuhinan, kag ang kulang sa lawas, ng mga vitamins, supplement na kundi makapunction mayad mga lain-lain nga parts ng inyo lawas. So, ang matabo, nami function kang whole body system ta,
in general, immune system ta bakad. Plus, ang diyang Roming Antonius Miracle Oil. Hindi kaya magpawikit. No? Ang Roming Antonius Miracle Oil. Rakarakot, testimoniya, ibuy, andar kaya galing lang alang time to. Karoon naman sa hapon eh. No? Sa atin ba nga pag pangalagad. Ha? May mga nagparanaw naman, no? May mga nag-arayad naman sa anda nga mga problema. Bangid na kagamit sa Karoming Antonius Miracle Oil. Hindi rin maharaw. Gatingala ibang ano diyang sangkap mumingman. Aho. Hindi rin nyo mahimo kay hindi riya magtalab. No? Ako lang pahimua na kay ganami ang epekto na kon ako ang gahimo. Nakanti mo kapanaw iba na. Sino kinambal ko itong ilang sinanay na nakapanaw. Tanaran namin pamanaw na no. Na kung makita nyo lang ko, kung makita nyo ko ngayon, nyo lang ko basi may dara ko, kung may dara ko pwede tak mo gitawan kran. Alas 8:56 bago kadali lang ka time. Kadya makabiyanan nga adlaw synchronize ang filing kang certificate of candidacy kang mga kandidato ka pinipilapan. Ginmangkot si kong former congressman Paulo Javier, mga kabiyanan, no? Mga kabiyanan, kung na tanong natin na bakit hindi ako kahapon nag-file si former congressman Paulo Javier mo? Di PDP laban man ran. Di kun ko lingin ulo ko kung ano rason. Sa sunod lang may nadlaw kalingin ulo nyo kung pinipilaban si Paulo, imos del Captain Pilisyo, Katan Langit, kag ang bilog nga grupo nanda sa Kabanwanan, bilog antike, na synchronize ang filing ka dyan, natura nagtawas Paulo. Yang sabat kalingin ulo ko, hindi makuklata. Ba may migo ko isang kakandidato mayor na. Pero bakan sa grupo tanan ni KLCD, hindi ko lang pampalan. Tinawagan ko tanan ni Ligardan. Chef, tulungan mo naman ako. Sabat ko ng mayor nga kandidato nga. Tinibla may grupo tinyo. Hayaan mo na yan. Tulungan din kita. Pangambalan na plus pinakadlaw no. Sino pinanawagan na mga mayor blang dato LCD. Trekab lang ko kinahimo kinyo kandidato congressman si Iligarda. Ha? May sinseridad lang ninyo? Bakit di mo buso at naknawag mga pati kontra na? Te, ay may commitment matasanda gruporan. No? Ay, te kumamanaan karon kang anda gruporan ko ni sunggod man note na dyan nga. Nanyos politika kapin pa kung may grupo ka mo, ipakita nyo sinseridad nyo. Ha? Galing kadya sa hugada, kadya ka pamitikano. Ay daw ra, sinseridad rin na. Ay kita mo sa mga linyaanay, kag sa grupo, hype lang daw, mansig, makita mo kita, mamansig-mansig dya. Ay may kalian sa spiyak, ang sarami kalian sa spiyak, ang sarami kalian sa spiyak. Sos! Daw sa moragal rin sitwasyon politika niya. Ha? Mga pinalangga, mga tagpramati. Ay, ano watan pailan ka naman? Ha? Para pa ko tiho. Manaan nyo lang rin ako kapailan takan sa kandidatura. Na, may pick larang restriction sa mga 45 days before election. Mga pinalangga, mga tagpramati, example, bimaglagan ko, may pick lara 45 days before election. No? Baslan na temporary. Ang atan nga pagpalagad ragya, pwede man ran, mga kabyanan, sa gusto magbulas. Ang oras sa taga pagpalagad, usang kaminuto na lang bilino. Kimaw ang satellite kula si Hub ni Migo Boise. Kung magpatakad ka mo dyan sa tubangan na kang Palawan, Punsya, Paiwiyo, kang satellite, as low as 2,290 pesos lang, dyan ka mo patakad din. No, sa satellite kula si Hub.
Ang sign race, kung magpa-print ka mo kanuman nga printing materials, agto ka mo sa sign race. Nitol Binja Polinar, Gimartibal Selection Manok and the Concrete Products, magtimo mo bangko nga siminto, lamisa nga siminto, amuman mga kabyanan ang barbecue, limpo, kag lechon manok, diyan sa Punta Tulayo, alin ka mo sa Banwa pa si Basti, sa tuo nga bahay nga karsada. Jeffrey Martinez Balben ang tagiya. Sinang susan tampag ang Stronghold Insurance Company, Colasi Branch. Kung magbakal ka mo insurance, amo diyang gamitan nyo, Stronghold, nami ang palisis. Gaymaw sa pagpangalagat naman, Banwa, ang diyang si Bubilim. Ha? Kung gusto nyo maggamit kang Federal Cement, kang magpadeliver baras, ang tonis dadang sa paradahan kang series. Na, haligyan. Gaymaman si Tay Conrad Mayo, Municipal Administrator, uragi kalubad ang ana Banwa nga sinseridad. Haliko, nasta ka dyan. Basta serbisyo publiko, Conrado Mayo. Gaymaman sa pagpangalagat ta, ang diyang si Bibok Waldin Lim, no, ispi member ka Tibyaw, kang Tibyaw Bikini, ang mayad nga legislasyon dalan sa Kasuwagan ka Tibyaw. Amo man si ispi member Rami ni Cesario, kang Banwait Barbasa. Ha? May pagulikid man sana mga constituents. Kag palayo ng Kasuwagan, message from Mayor Jerenicor kang Barbasa, kag ang future Mayor kang Barbasa, Bobby Nicor. Huwerta ti panahon, no? Hura tamatlakay diyang ang pagdumili ni Pangulong Duterte sa cabinet officials na mag-attend kang Senate formally probe. Ha? Kay kahapon nagawa ang order na, memorandum na nga hindi mo magagto. Hindi mo magagto. Kung di ora nagaragto ang mga cabinet officials na ano matabo karon dakpan niya ni Gordon na hindi magto. Diba si may head-on collision yung executive department kag legislative. Ha? Mga kabiyanan, tiyang atan naman kadya kung kita mamangkot without be kang natawag full-blown investigation being conducted by the Senate Blue Ribbon Committee, no? May pwede bala mga kabiyanan gyapon, no? Pwede bala gyapon maka file kita kang kaso sa pertinent court, no? Di pwede without sa hearing kang Senado. Kay Senado after the hearing tapos man why man ti filing kang kaso sa korte, no? Sige, wala tatnahon karon sa sapot lakayan dyan, no? Sa atan nga pagpalagan. Ako dyan si Roming Antonio pasalamat mga kabyanan sa inyo nga pagpamati miadgid nga aga probinsya kang Antique.